Ako si Ginang Heidi Fabria Salcedo. Ako po si Ginang Richard B. Artajo. Ako si Maria May N. Melo. At ako naman si Ginang Sherilyn A. Valdez. Mga guro sa edukasyon sa pagpapakatao, 10. Bago tayo magsimula, ay manalangin muna tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Pakihanda ang mga sumusunod na kagamitan. Ang inyong self-learning modules, sagutang papel, at ang inyong panulat. Ibaling ang buong atensyon sa pagkikinig. Handa ka na ba? Tara na at ating simulan. Maria May N. Melo ang makakasama ninyo sa pagpapatuloy sa aralin tungkol sa mga salik na nakaapekto sa pananagutan ng tao sa kahinatnan ng kilos at asya. Ngayon naman, inaasahang maipapamalas mo ay ang makapagsusuri ng mga sitwasyong nakaaapekto sa pagkukusan ng kilos dahil sa kamangmangan, masiding damdamin, takot, karahasan at gawi. Umpisahan na natin. Mga salik na nakaaapekto sa pananagutan ng tao sa kahinatnan ng kilos at pasya. Una, kamangmangan. May dalawang uri ito. Ang unang uri ay ang kamangmangan na nadarain. Ito ay nangangahulugang kawalan ng kaalaman sa isang gawain, subalit may pagkakataong itama o magkaroon ng tamang kaalaman kung gagawa ng paraan upang malaman o matuklasan ito. Ang pangalawang uri ng kamangmangan ay ang kamangmangan na di nadaraig. Ito ay nangangahulugang kawalan ng kaalaman o walang posibleng paraan upang malaman ang isang bagay, kahit ibinigay na ang lahat na paraan upang maitama ang mga ito. Kung walang paraan upang maitama ang kamangmangan,
Ang isang gawa ay hindi itinuturing na makataong kilos at walang pananagutan sa bahagi ng gumawa. Halimbawa, ang gawa ng isang taong wala sa matinong pag-iisip, hindi siya mapapanagot sa sirkumstansyang ito. Ngunit kung ang kamangmangan na kayang baguhin sa pamamagitan ng isang masikap na paraan na alamin ang isang bagay bago gawin, may kapanagutan na siya sa kanyang kilos. Maaari lang itong makapagbawas ng kapanagutan dahil sa kaunting kakulangan sa pagsisikap na malabanan ang kamangmangan. Ang pangalawang salik, masidhing damdamin. Tumutukoy ito sa masidhing pag-asam o paghahangad na makaranas ng kaligayahan o kasarapan at pag-iwas sa mga bagay na nagdudulot ng sakit o hirap. Halimbawa, pag-ibig, pagkamuhi, katuwaan, bighati, pagsindak, pagsuklam, pagnanasa, desperasyon, kapangahasan, pangamba, galit, pagnanais at marami pang iba. Bago pa isagawa ang kilos ay dapat magkaroon ng panahon upang malabanan ng mas mataas na antas na kakayahan ang isip upang mawala ang sidhi ng damdamin. Ang paghubog ng mga positibong damdamin at maayos na pagtanggap sa mga limitasyon sa buhay ay isang daan upang mapangasiwaan ang damdamin. Pangatlong salik, ang takot. Ito ay tumutukoy din sa pagpataw ng puwersa gaya ng pananakit o pagpapahirap upang gawin ng isang tao ang kilos na labag sa kanyang kalooban. Kung minsan sa ating buhay dahil sa takot, kaya nagawa natin ang isang bagay. Sa ganitong sitwasyon, hindi nawawala ang pananagutan ng tao sa kilos na ginawa, kundi nababawasan lamang. Halimbawa, ikaw ay saksi sa isang naganap na pagnanakaw ng iyong siga na kaklase sa pitaka ng inyong guro. Pinili mong manahimik at magsinungaling sa pag-uusisa ng guro dahil sa takot mong baka ikaw ang gantihan ng iyong kaklase. Nabawasan ang kapanagutan sa pagsisinungaling mo sa sitwasyong ito. Kung minsan sa ating buhay dahil sa takot, kaya nagawa natin ang isang bagay. Sa ganitong sitwasyon, hindi nawawala ang pananagutan ng tao sa kilos na ginawa kundi nababawasan. Kung ang takot ay makapagdadala sa isang tao ng pansamantalang kaguluhan ng isip at nawala ang kakayahang mag-isip ng wasto, ang pananagutan ay nawawala. Ang ikaapat na salik ay ang karahasan. Maaaring mawala ang pananagutan ng kilos o gawa na may impluwensya ng karahasan. Ito ay kung nagkakaroon ang tao ng sapat na paraan upang labanan ang karahasan, subalit nauwi sa wala at mas nasunod ang kalooban ng labas ng puwersa. Kailangan maglapat ng ibang paraan sa gitna ng karahasan bago masabing hindi ka mapanagot. Mga halimbawa ng karahasan: pambubulas o bullying, pambubugbog, panghihiya o pisikal na sinasaktan ng isang taong mahina sa harap ng karamihan, at marami pang iba. At ang ikalimang salik ay ang gawi. Ang gawi ay kung ang isang gawa o kilos ay nakasanayan na, nababawasan ang pananagutan ng isang tao, ngunit hindi ito nawawala. Halimbawa, ang pagmumura, na naging pang-araw-araw na ekspresyon ng isang tao. Mapapanagot ka pa rin dahil nagsimula ito bilang kusang pagsasalita ng hindi maganda at nakasanayan na lamang. Ang gawi ay hindi kailanman nakapagpapawala ng kapanagutan sa kahinatnan ng makataong kilos. Laging tandaan na ang bawat kilos na niloob ng tao ay may kakabit na pananagutan, ngunit ang mga salik na ito ay nakababawas o nakakawala ng pananagutan sa kahinatnan ng kilos at pasya, depende sa sitwasyon. Ngayon mga mag-aaral, mas lalo ba ninyong naunawaan ang paksang ito? Magaling! Binabati ko kayong lahat. Ngayon ay magkaroon tayo ng huling pagtataya. Panuto, basahing mabuti ang bawat pahayag at unawain ang tanong
Piliin ang pinakaangkop na sagot at isulat ang titik sa inyong sagutang papel. Magbigay lamang ako ng 10 segundo upang sagutin ang bawat katanungan. Unang katanungan, alin sa mga sumusunod ang kilos dahil sa takot? A. Pagliban sa klase at naglaro ng computer games. B. Ang pagsisinungaling sa bagsak na marka sa paaralan. C. Ang pagbigay ng lahat ng koleksyon mo bilang treasurer ng klase sa isang hold-upper. At D. Ang pagsagawa ng self-quarantine laban sa COVID-19. Ang tamang sagot ay letrang C. Ikalawang tanong, alin sa sumusunod ang tunay na dahilan kung bakit hindi mapanagutan ang kilos dahil sa karahasan? A. Kung nagkaroon ang tao ng sapat na paraan upang labanan ang karahasan. B. Kung napilitan lang ang tao na gawin ang isang bagay na labag sa kanyang kilos loob at pagkukusa. C. A at B. D. Wala sa nabanggit. Ang tamang sagot ay letrang C. Ikatlong tanong, alin sa mga sumusunod ang gawain na paulit-ulit na isinasagawa at naging bahagi na ng sistema ng buhay sa araw-araw? A. Takot. B. Gawin. C. Karahasan. D. Masidhing damdamin. Ang tamang sagot ay letrang B. Ikaapat na tanong, alin sa mga sumusunod ang bawas ang pananagutan dahil sa damdamin? A. Pagbibigay ng regalo sa napupusuan. B. Pagsugod sa nakalitan ng iyong nakababatang kapatid. C. Pagsuntok sa barkada dahil sa biglaang panluloko. At D. Panlilibre sa mga kaibigan dahil pagiging honor student. Ang tamang sagot ay letrang C. Ang panlima at huling tanong, alin sa sumusunod ang walang pananagutan dahil sa kamangmangan? A. Pagtawid sa kalsada kung saan ipinagbabawal ang pagtawid ng isang taong baguhan pa lamang na nakarating sa syudad. B. Pagbasag sa salamin ng sasakyan ng isang taong wala sa matinong pag-iisip. C. Pagkakaroon ng bagsak sa mga asignatura dahil sa pagiging working student. At D. Pananahimik sa isang krimen na iyong nasaksihan. Ang tamang sagot ay letrang B. Magaling! At binabati ko kayong lahat. Ito po si Ginang Maria May N. Melo, guro sa edukasyon sa pagpapakatao. Maraming salamat sa inyong lahat. Magandang umaga mga bata. Para sa araw na ito, pag-aaralan natin ang Araling Panlipunan 8, Quarter 2, Module 2, Pag-usbong at pag-unlad ng mga klasikong kabilasnan sa Africa, Amerika at mga pulo sa Pacific. Pero bago ang lahat, ako po ang inyong guro, Ginang Maria Banglan. Paalala lang po sa ating mga mag-aaral, kunin at ihanda natin ang mga sumusunod. Una,
Araling Panlipunan 8, Quarter 2, Module 2. Ang sagutang papel kung mayroon, ang weekly home learning plan, at ballpen at papel. Laging tandaan na narito tayo upang makinig ng mabuti para matuto. Sa bahaging ito ng aralin, inaasahang masusuri mo ang pag-usbong at pag-unlad ng kabihasnang classical ng Amerika, Africa at mga pulos sa Pacific. Inaasahan ring masusuri mo ang kahalagahan ng mga kontribusyong ito sa kasalukuyang panahon. Sikaping makinig ng mabuti upang matuto at sagutan ang mga gawain upang lalo pang mapagyaman ang iyong kaalaman sa paksa. Tara na't simulan na! Unahin nating talakayin ang Module 2, Aralin 1, Kabihasnang Classical sa Amerika. Habang umuunlad at nagiging makapangyarihan ang mga sinaunang kabihasnan sa Mesopotamia, India at China, nagsisimula naman ang mga mamamayan sa Mesoamerica. Nagsimula ito sa kabihasnang Olmec at Maya, sinundan ng kabihasnang Aztec at Inca. Ang mga kabihasnang ito ay mayroon ng sariling pamamaraan sa pagtaguyod ng kanilang politikal, espiritual at sosyal na aspeto ng kanilang lipunan. Sa araling ito ay mas malalaman mo ang pagkakaiba at pagkakatulad ng kabihasnang Olmec, Maya, Aztec at Inca. Subukin ang iyong kaalaman, sagutan ang panimulang pagtataya 1 hanggang 10 at ang gawain 1, larawan ko, hula mo. Ang kabihasnang Olmec ang kauna-unahang pangkat na umusbong sa gitnaang Amerika. Tinawag sila ang Olmec na nangangahulugang rubber dahil sila ang unang gumamit ng dagta at punong rubber o goma. Ang kanilang kabihasnan ay yumabong sa rehiyon ng Gulf of Mexico, Southern Veracruz at Western Tabasco. Pagsasaka ang pangunahing ikinabubuhay ng mga Olmec, kaya naman sila ay naging bihasa dito. Nagtayo sila ng kanilang sistema ng irigasyon upang masaka ang kanilang lupain. Ilan sa mga naitanim nila at kinakain mapasang hanggang ngayon ay ang kalabasa, beans, manok, patatas at tomatoes na tinawag na Olmec diet. Sila rin ay nakagawa ng kalendaryo, gumamit ng isang sistema ng pagsulat na may pagkakatulad sa hieroglyphics ng mga Egyptian at nakalinang ng katangi-tanging akda ng sining. Naunawaan rin nila ang konseptong zero sa pagkukwenta. Pero sa kasamang palad, ang kanilang sulat ay hindi pa lubusang nauunawaan ng mga scholar hanggang ngayon, kaya mayroong limitasyon sa pagbibigay ng impormasyon tungkol sa iba pang pangyayari sa kanilang kasaysayan. Dahil dito, ang mga kaalaman sa Olmec at iba pang mga sinaunang tao sa Amerika ay hango mula sa iba pang labi ng kanilang panahon. Ang mga likhang ito at maging ang paniniwalang Olmec ay may malaking impluwensya sa kultura ng mga sumusunod na kabihasnan tulad ng Maya at Aztec. Pumunta naman tayo sa kulturang Olmec. Ang larong pukatok ay isang ritual na ukol sa paniniwalang mga Olmec. Ito ay kahalintulad sa larong basketball, ngunit hindi maaaring hawakan ng manlalaro ang bola. Sa halip ay gagamitin nila ang kanilang siku at baywang upang maipasok ang bola na yari sa goma sa isang maliit na ring na gawa sa bato at nakadikit sa mataas na pader. Pinaniniwalaan ng mga arkeologo na ang ilang mga manlalaro ay ginagawang sakripisyo pagkatapos ng laro. Ang larong ito ay ginagamit na rin sa iba pang kabihasnan sa Mesoamerica. Ang mga Olmec ay kilala rin sa paglililok ng mga anyong ulo mula sa mga bato. Sa katunayan, ang pinakamalaking ulo ay may taas na 9 na talampakan at may bigat na 44 na libra. Maaaring di umano ang mga lilok na ito ay hango sa anyo ng kanilang mga pinuno. Sila rin ay nakagawa ng mga templong hugis pyramid sa ibabaw ng mga umbok ng lupa. Ang mga estrukturang ito ay nagsilbing mga lugar sambahan ng kanilang mga Diyos. Sinasamba ng mga Olmec ang espiritu ng jaguar. Mahalaga sa paniniwalang Olmec ang hayop na jaguar na pinakakinatatakutan ng maninila o predator sa Central America at South America. Ito ay nagpapakita ng lakas, katusuhan at kakayahang manirahan sa anumang lugar at dahil sa kanyang katangiang agresibo at matapang.
Talakayin naman natin ang ikalawang kabihasnan sa klasikal na Amerika na tinawag na kabihasnang Maya. Namayani ang kabihasnang Maya sa Yucatan Peninsula, ang rehiyon sa Timog Mexico hanggang Guatemala. Nabuo rin rito ang mga pamayanang lungsod ng Maya tulad ng Ozactan, Tikal, El Mirador at Copan. Nakamit ng Maya ang rurok ng kanilang kabihasnan sa pagitan ng 300 CE at 700 CE. Sa lipunang Maya, katuwang ng mga pinuno ang mga kaparian sa pamamahala. Pinalawig ng mga tinatawag na halak unig o tunay na lalaki ang pamayanang urban na sentro rin ng kanilang pagsamba sa mga Diyos. Nahahati ng lipunan ng tao, magkahiwalay ang tirahan ng mga mahihirap at ang mga nakakariwasa. Ang sentro ng bawat lungsod-estado ay mayroong piramid na ang itaas na bahagi ay may dambana para sa mga Diyos. Sa larangan ng ekonomiyang Mayan, ang pangunahing produktong pangkalakal ay ang mais, asin, tapa, pinatuyong isda, pulot-pukyutan, kahoy at balat ng hayop. Sila rin ay nagtatanim ng mais, patani, kalabasa, abukado, sili, pinya, papaya at kakao. Dahil na rin sa agricultural ang pangunahing ikinabubuhay ng mga Mayan, mahalaga sa kanila ang magsamba sa kanilang Diyos na may kaugnayan sa pagtatanim at tungkol sa ulan. Para lubusang malaman ang paglakas at paghina ng imperyo ng Mayan, narito ang inihandang table. Pagyamanin ng iyong kalaman at sagutan ang gawain 2 Data Information Chart. Pumunta naman tayo sa kabihasnang Aztec. Kung ang mga Maya ay nagtatag ng kanilang kabihasnan sa timog na bahagi ng Mesoamerica, ang mga Aztec naman ay naging makapangyarihan sa gitnang bahagi nito. Matatandaan sa bahagi ring ito umusbong ang sinaunang kabihasnang Olmec. Bunga nito, ang pamumuhay at paniniwala ng mga Aztec ay may impluwensya ng mga Olmec. Subalit, hindi tulad ng mga Olmec, ang mga Aztec ay nagpalawak ng kanilang teritoryo. Mula sa dating maliliit na pamayanang agrikultural sa Valley of Mexico, pinaunlad ng mga Aztec ang kanilang kabihasnan at nagtatag ng sariling imperyo. Kinontrol nila ang mga karatig lupain sa gitnang bahagi ng Mesoamerica. Ang mga Aztec ay ang mga nomadikong tribo na ang orihinal na pinagmulan ay hindi tukoy. Unti-unti silang tumungo sa lambak ng Mexico sa pagsapit ng ika-12 siglo. Ang salitang Aztec ay nangangahulugang isang nagmula sa Aztan, isang mitikong lugar sa hilagang Mexico. At noong 1325, itinatag nila ang pamayanang ng Tenochtitlan, isang maliit na isla sa gitna ng lawa ng Texcoco. Ang Texcoco ay nasa sentro ng Mexico Valley. Nang lumaon, ang lungsod ay naging mahalagang sentrong pangkalakalan. Angkop ang Tenochtitlan sa pagtatanim na siyang pangunahing ikinabubuhay ng mga Aztec dahil na rin mayroon itong matabang lupa. Ang lupa sa paligid ng mga lawa ay mataba, subalit hindi lubos na malawak. At upang madagdagan ang lupang tinataniman, tinabunan ng lupa ng mga Aztec ang mga sapa at lumikha ng mga chinampas o mga artipisyal na pulo na kung tawagin ay ang floating garden. Wala silang kasangkapang pambukal ng lupa o hayop na pantrabaho, kaya't nagtatanim sila sa malambot na lupa na ang gamit lamang ay matulis na kahoy. Dahil sila ay mga magsasaka, ang mga Aztec ay taimtim na umaasa sa puwersa ng kalikasan at sinasamba ang mga ito bilang mga Diyos. Ang pinakamahalagang Diyos nila ay si Diyos ng Araw. Mahalaga ang sikat ng araw sa pananim ng mga magsasaka kaya sinusuyo at hinahandugan ang mga naturang Diyos. Ang mga Aztec ay mahuhusay na inhinyero at tagapagtayo ng mga estruktura tulad ng mga kanal o aqueduct, mga dam, gayon din ng sistema ng irigasyon, liwasan at mga pamilihan. Pumunta naman tayo sa kabihasnang Inca. Noong ika-12 siglo, isang pangkat ng mga taong naninirahan sa hilagang kanlurang bahagi ng Lake Titicaca sa matabang lupain ng lambak ng Cuzco. Sa pamumuno ni Manco Cápac, bumuo sila ng maliit na lungsod na tinawag na Inca. Ang salitang Inca ay nangangahulugang imperyo.
Ito ay hango sa pangalan ng pamilyang namuno sa isang pangkat ng tao na naninirahan sa Andes. Unti-unting pinalawig ng mga Inca ang kanilang teritoryo hanggang sa masakop nito ang 3,220 kilometro kwadrado sa kahabaan ng baybayin ng Pacific. Sa klaw ng imperyong ito ang kasalukuyang lupain ng Peru, Ecuador, Bolivia at Argentina. Sa pagdating ni Francisco Pizarro, ang Espanyol na mananakop ng Inca noong 1532, nagkaroon ng tunggalian tungkol sa pamumuno at kawalang kapanatagan sa mga nasakop na bagong teritoryo at unti-unting humina ang imperyo. Dagdag pa dito ang tila napakalaking saklaw ng imperyong Inca na naging malayo mula sa sentrong pangangasiwa sa Cusco. Sa makatuwid, ang imperyo ay nasa kaguluhang politikal na pinalubha pa ng epidemya dulot ng bulutong na dala ng mga sinaunang dumating na konkwestador o mananakop na Espanyol. Sa katunayan, si Huayna Capac, isa sa mga pinuno ng Inca, ay namatay sa isang epidemya noong 1525. Ang pagpanaw nito ay nagdulot ng tunggalian sa kanilang mga anak na sina Atahualpa at Huáscar. Sa huli, nanaig si Atahualpa. Nakilala niya si Pizarro habang naglalakbay ito patungong Cusco. Nang lumaon, binihag ni Pizarro ang Atahualpa at pinatubos ang pagkarami-raming ginto. Noong 1533, pinatay si Atahualpa at makalipas ang isang taon, sinakop ng mga Espanyol ang Cusco gamit lamang ang maliit na hukbo. Sa kabila ng katapangan ng mga Inca, hindi nila nagawang manaig sa bagong teknolohiyang dala ng mga dayuhan tulad ng mga baril at kanyon. Ang ilan sa mga Inca ay nagtungo sa kabundukan ng Vilcabamba at nanatili rito ng halos 30 taon. Hindi nagtagal, ang huling pinuno ng mga Inca na si Tupac Amaru ay pinugutan ng ulo noong 1572. Dito tuluyang nagwakas ang pinakadakilang imperyo ng Andes. Para subukin ang iyong kaalaman, sagutan ang nasa pagyamanin gawain 3, diagram ng kabihasnan at pamprosesong tanong. Isagawa ang isa-isip gawain 4, pahina 10 hanggang 11. Talakayin naman natin ang Module 2, Aralin 2, Mga Kaharian at Imperyo sa Africa. Para sa ating performance task, mag-download o gumuhit ng mapa ng daigdig sa A4 sized bond paper para sa gawaing ito. Kulayan ang mapa ayon sa mga sumusunod. Mahalaga ang papel ng heograpiya kung bakit ang Africa ang huling pinasok at huling nahati-hati ng mga kanluraning bansa. Tinawag ito ng mga kanluranin na Dark Continent dahil hindi ito nila nagalugad-gagad. Nanatiling limitado ang kaalaman ng mga bansang kanluranin tungkol sa kontinenteng ito hanggang noong ika-19 na siglo. Ang pinakamainit at pinakamaulang bahagi ng Africa ay yaong malapit sa Ecuador. Matatagpuan ito ang rainforest o isang lugar ng kagubatan kung saan sagana ang ulan at mga puno ay malalaki, matataas at may mayayabong mga dahon. Sa hangganan ng rainforest ay ang savanna, isang bukas at malawak na grassland o damuhan na may mga puno. Sa grassland sa hilaga ng Ecuador, matatagpuan ang rehiyon ng Sudan. Sa bandang hilaga naman ng rehiyon ng Sudan, makikita ang Sahara, ang pinakamalaki at pinakamalawak na disyerto sa daigdig. Ang Sahara na malaki pa sa Europe ay hindi natitirhan maliban sa mga oasis. Ang oasis ay lugar sa disyerto kung saan may matabang lupa at tubig na kayang bumuhay ng halaman at hayop. Tanging sa oasis lamang may mga maliliit na pamayanan sa Sahara. Hiwa-hiwalay at kalat-kalat ang mga kultura at kabihasnang sumibol at namayani sa malawak na kontinente ng Africa. Noong 3000 BCE, isang masaganang kalakalan ang umunlad sa pagitan ng hilagang Africa at kanlurang Sudan na tinawag na kalakalang Trans-Sahara na tumagal hanggang ika-16 na siglo. Tinawag itong kalakalang Trans-Sahara dahil tinawid ng mga nomadikong mangangalakal ang Sahara sa pamamagitan ng caravan, dala-dala ang iba't ibang uri ng kalakal. Kamelyo ang kadalasang gamit sa mga caravan. Ang caravan ay pangkat ng mga taong magkakasamang naglalakbay.
Ang mga mangangalakal mula sa Carthage ay pumupunta sa Sahara upang mamili ng mga hayop tulad ng unggoy, leon, elepante at mga mamahaling hiyas. Sinasabi na ang mga elepante na ginamit sa Hannibal sa digmaang Punic laban sa Rome ay nanggaling sa kanlurang Afrika. Iba't ibang grupo ng mga tao ang nagtayo ng mga pamayanan sa mga lugar na dinaraanan ng kalakalan. Narito ang mga kabihasnan sa Afrika. Taong 350 CE namayani ang kaharian ng Aksum sa silangang Afrika at noong 700 daang taon naging makapangyarihan ang imperyo ng Ghana sa kanlurang Afrika. Taong 1240 na itatag ang imperyong Mali nang matalo ang imperyong Ghana at noong 1335 nagsimulang mamuno ang dinastiyang Sunni na siyang nagpalawak sa teritoryo ng imperyong Songhai. Ang Aksum bilang sentro ng kalakalan. Ang kaharian ng Aksum ay sentro ng kalakalan noong 350 CE. Malawak ang pakikipagkalakalan nito at sa katunayan, ito ay may formal na kasunduan ng mga kalakalan sa mga Greek. Mga elepante, ivory, sungay ng rhinoceros, pabango at mga pampalasa o rekado ang karaniwang kinakalakal sa Mediterranean at Indian Ocean. Kapalit nito, umaangkat ang aksum ng mga tela, salamin, tanso, bakal at iba pa. Isang resulta ng malawakang kalakalan ng aksum ay ang pagtanggap nito ng Kristyanismo. Naging opisyal na relihiyon ng kaharian ng Kristyanismo noong 395 CE. Ang Ghana ang unang estadong naitatag sa kanlurang Afrika. Sumibol ang isang malakas na estado sa rehiyong ito dulot ng lokasyon nito sa timog na dulo ng kalakalang Trans-Sahara. Nagkaroon sa Ghana ng malaking pamilihan ng iba't ibang produkto tulad ng ivory, ostrich, feather, ebony at ginto. Ang mga ito ay pinagpalit ng mga katutubo sa asin, tanso, fige, dates, sandatang yari sa bakal, katad at iba pang produktong wala sila. Malayang nakapagtatanim ang mga tao dulot ng matabang lupa sa malawak na kapatagan ng rehiyon. Ang pagkakaroon ng sapat na pagkain ay isa sa naging dahilan bakit lumaki ang populasyon dito. Sagana rin ng tubig upang punan ang pangangailangan sa kabahayan at irigasyon. Ang Mali ang tagapagmana ng Ghana. Nagsimula ang Mali sa estado ng Kangaba, isa sa mahalagang outpost ng Imperyong Ghana. Ang pag-akyat ng Mali sa kapangyarihan ay sinimulan ni Sundiata Keita. Noong 1240, sinalakay niya at winakasan ang kapangyarihan ng Imperyong Ghana. At sa pamamagitan ng patuloy na pananalakay, ang Imperyong Mali ay lumawak pakanluran patungong lambak ng Senegal River at Gambia River, pasilangan patungong Timbuktu at pahilaga patungong Sahara Desert. Hawak nito ang mga ruta ng kalakalan at noong namatay si Sundiata Keita noong 1255, ang Imperyong Mali ang pinakamalaki at pinakamakapangyarihan sa buong kanluran Sudan. Katulad ng Ghana, ang Imperyong Mali ay yumaman sa pamamagitan ng kalakalan. Nang mamuno si Mansa Musa noong 1312, higit pa niyang pinalawak ang teritoryo ng imperyo. Sa pagsapit ng 1325, ang malaking lungsod pangkalakalan tulad ng Walata, Genji, Timbuktu at Gao ay naging bahagi ng Imperyong Mali. At maliban sa pagpapalawak ng imperyo, naging bantog din si Mansa Musa sa pagpapahalagang ibinigay niya sa karunungan. Nagpatayo siya ng mga moske o pook dasalan ng mga Muslim sa mga lungsod ng imperyo. Hinikayat niya ang mga eskolar na pumunta sa Mali. Sa panahon ng kanyang paghahari, ang Gao, Timbuktu at Jeni ay naging sentro ng karunungan at pananampalataya. Simula pa noong ika-8 siglo, ang Songhai ay nakikipagkalakalan na sa mga Berber na taon-taon ay dumarating sa mga ruta ng kalakalan sa Niger River. Maliban sa kalakalan, dala rin ng mga Berber ang pananampalatayang Islam. Sa pagsapit ng 1010, tinanggap ni Dia Kusuy, hari ng mga Songhai ang Islam. Bagamat hinikayat niya ang mga Songhai na tanggapin ang Islam, hindi niya
pinilit ang mga ito. Sa pamamagitan ng Gao at ng Timbuktu, nakipagkalakalan ang mga Songhai sa Algeria. Dahil dito, nakapagtatag ng ugnayan ang Songhai sa iba pang bahagi ng Imperyong Islam. At noong 1325, ang Songhai ay sinalakay at binihag ng Imperyong Mali. Subalit hindi ito nagtagal sa pagiging bihag ng Mali. Noong 1335, lumitaw ang bagong dinastiya, ang Sunni, na matagumpay na binawi ang kalayaan ng Songhai mula sa Mali. Mula 1461 hanggang 1492, sa ilalim ni Haring Sunni Ali, ang Songhai ay naging isang malaking imperyo. Sa panahon ng kanyang paghahari, pinalawak niya ang Imperyong Songhai mula sa mga hangganan ng kasulukuyang Nigeria hanggang sa Guinea. Hindi niya tinanggap ang Islam sapagkat naniniwala siyang sapat na ang kanyang kapangyarihan at ang suporta sa kanya ng mga katutubong mangingisda at magsasaka. Gayunpaman, iginalang at pinahalagahan pa rin niya ang mga ngalakal at scholar na Muslim na nananahanan sa loob ng kanilang imperyo. Sa katunayan, hinirang niya ang ilan sa mga Muslim bilang mga kawani sa pamahalaan. Isagawa ang pagyamanin gawain 4 triple diagram at ang isaisip gawain 5 history makers. Ang isaisip pahina 19 hanggang 20. Talakayin naman natin ang Module 2, Aralin 3, mga kabihasnan sa pulo ng Pacific. Magkaugnay ang sinaunang kasaysayan at kultura ng mga pulo ng Pacific at Timog Silangang Asya. Ito ay dahil ang nandayuhan at nanahanan sa dalawang rehiyong ito ay mga Austronesian. Ang Austronesian ay tumutukoy sa mga taong nagsasalita ng mga wikang nabibilang sa Austronesian o Malayo-Polynesian. Ito ang pinakamalaking pamilyang wika sa daigdig. Ayon sa teorya ni Peter Bellwood, nagmula sa China ang mga Austronesian. Nilisan nila ang China dahil sa paghahanap ng bagong teritoryo na masasaka hanggang sa marating nila ang mga pulo sa Pacific. Ang mga pulo sa Pacific ay nahahati sa tatlong pangkat, ang Polynesia o maraming isla, Micronesia o maliliit na mga isla, at ang Melanesia o maiitim ang mga tao. Ang Polynesia ay matatagpuan sa gitna ng timog na bahagi ng Pacific Ocean na nasa silangan ng Melanesia at Micronesia. Ang Polynesia ay higit na malaki kaysa pinagsamang lupain ng Melanesia at Micronesia. Ang Polynesia ay binubuo ng New Zealand, Easter Island, Hawaii, Tuvalu, Wallis at Futuna, Tonga, Tokelau, Samoa, America Samoa, Niue, Cook Islands, French Polynesia, Austral Islands, Society Islands, Tuvalu, Marquesas at Pitcairn. Ang pangunahing pangkabuhayan ng mga Polynesia ay pagsasaka at pangingisda, at ang karaniwang tanim nila ay taro o gabi, yam o ubi, breadfruit, saging, tubo at niyog. Sa pangingisda naman, nakakakuha ng tuna, hipon, octopus at iba pa. Sila rin ay nanguhuli ng mga pating. Sa larangan ng pananampalataya, naniniwala sila sa banal na kapangyarihan o mana. Ang katagang mana ay nangangahulugang bisa o lakas. Sa sinumang Polynesian, ang mana ay maaaring nasa gusali, bato, bangka at iba pang bagay. May mga batas na sinusunod upang hindi mawala o mabawasan ang mana. Halimbawa, bawal pumasok sa isang banal na lugar ang pangkaraniwang tao. Ang sinumang kababaihan sa Marquesas ay hindi maaaring sumakay sa bangka sapagkat malalapastangan niya ang bangka na may angking mana. Gayun din, ang mga lalaking naghahanda sa pakikipaglaban o para sa isang mapanganib na gawain ay dapat makabukod. Bawal silang makihalubilo sa babae at pili lang ang dapat nilang kainin upang hindi mawala ang kanilang mana. Ang tawag sa mga pagbabawal o prohibisyong ito ay tapu. Kamatayan ang pinakamabigat na parusang igagawad sa matinding paglabag sa tapu.
Ang maliit na pulo at atol ng Micronesia ay matatagpuan sa hilaga ng Melanesia at sa silangan ng Asya. Ang Micronesia ay binubuo ng Caroline Islands, Marianas Island, Marshall Island, Gilbert Islands, ngayon ay Kiribati at Nauru. Ang sinaunang pamayanan dito ay matatagpuan malapit sa mga lawa o dagat-dagatan. Ito ay upang madali para sa mga tao ang lumabas at maglayag sa karagatan. Itinatag nila ang kanilang mga pamayanan sa bahaging hindi gaanong tinatamaan ng bagyo o malakas na ihip ng hangin. Pagsasaka ang pangunahing kabuhayan ng mga Micronesian. Nagtatanim sila ng taro, breadfruit, niyog at pandan. Sagana ang mga ito sa asukal at starch na maaaring gawing harina. Pangingisda ang isa sa pang-ikinabubuhay ng Micronesia. May kaalaman din sa paggawa ng simpleng palayok ang mga lipunan ng Marianas, Palau at Yap. Malimit din ang kalakalan ng magkaratig pulo. Sa Palau at Yap, bato at shell ang ginagamit bilang paraan ng palitan. Gumagamit din ang mga Palau ng batong ginagawang pera or stone money sa iba pang mga pulo. Nagpapalitan ng mga kalakal ang matataas, high-lying islands at mababang pulo or low-lying coral atolls. Pinagpalit ng mga high-lying islands ang turmeric na ginagamit bilang gamot at pagpaganda. Samantala, ang mga low-lying coral atoll ay nakikipagpalitan ng mga shell bed, banig na yari sa dahon ng pandan at magaspang na tela na galing sa saging at gumamela. Bilang tela, ginagawa itong palda ng kababaihan at bahag ng kalalakihan. Ang Melanesia ay matatagpuan sa hilaga at silangang baybayi-dagat ng Australia. Ito ay kasalukuyang binubuo ng New Guinea, Bismarck Archipelago, Papua New Guinea, Solomon Islands, Vanuatu, dating New Hebrides, New Caledonia at Fiji Islands. Ang mga sinaunang pamayanan dito ay maaaring nasa baybaying dagat o dakong loob pa. Pinamumunuan ito ng mga mandirigma. Tagumpay sa digmaan ang pangkaraniwang batayan ng pagpili sa pinuno. Sa maraming grupong Papuan, ang kultura ay hinubog ng mga alintuntunin ng mga mandirigma tulad ng katapangan, karahasan, paghihiganti at karangalan. Taro at yam ang pangunahing sinasaka sa Melanesia. Nagtatanim din dito ng pandan at sago palm na pinagkukunan ng sago. Pangingisda, pag-aalaga ng baboy at pangangaso ng mga marsupial at ibon ang iba pang kabuhayan dito. May kalakalan din sa pagitan ng mga pulo. Karaniwang produktong kinakalakal ng mga Melanesian ay ang mga palayok, kahoy, yam, baboy, asin, apog, gayon din ang mga gawa nilang bangka. Naniniwala rin sila sa animism ang mga sinaunang Melanesian. Ipinababatid ng Diyos ng kalikasan ang mga kaganapan tulad ng tagumpay sa labanan, sakuna, kamatayan o pag-unlad ng kabuhayan. Laganap din sa Solomon Islands at Vanuatu ang paniniwala sa mana. May sariling katangian at kakayahan ang mga isla sa Pacific at nakabatay ang kanilang pamumuhay sa pakikipagkalakalan sa iba't ibang isla ng kontinente. Bagamat hindi ito kasing unlad, kasing tanyag at kasing yaman ng mga kabyasnan at imperyo sa Amerika at Africa, naka-impluwensya rin ito sa mga mamamayang naninirahan sa mga isla sa Pacific at sa mga karatig bansa nito sa Timog Silangang Asya at sa kasalukuyang panahon. Yun lamang po, sana may natutunan kayo. Maraming salamat. Annyeonghaseyo! Maayong adlaw! Good day!
I'm Irma G. Beltes. I'm one of the Technology and Livelihood Education teachers of Misamis Oriental General Comprehensive High School. I am teaching grade 10 cookery students. I'm going to demonstrate a pasta recipe that falls under prepare and cook hot meals, which is one of the core competencies in cookery for the second quarter. For the information of everybody, pasta is one of the products of starch. Starch is a type of carbohydrates that includes corn, cereals, grains, potatoes, rice, and bread. Today, I will demonstrate on how to prepare all-meat creamy carbonara. To start up with, I need to set up the station to prepare the recipe. First, wear personal protective equipment or the PPE. That includes hairnet, chef jacket, apron, and mask. Prepare the basic utensils and equipment for the recipe. I have here a stove, karahay, stockpot, dinner plate, utility bowls, food tong, bread knife, serving spoon, wooden ladles, grater, utility tray, chopping board, and tasting spoon. Here are the ingredients in cooking all-meat creamy carbonara. 2 bricks of cream, 1 can of evaporated milk, 100 grams of flaked chicken breast, 100 grams of diced bacon, 100 grams of diced ham. For your meat, you may choose any of the 3 meats or combination of the 2 meats. We have here ½ kilo of cooked pasta, grated cheese, salt and pepper to taste, pinch of basil, 1 small head of garlic, 1 small bulb of minced onion, ½ bar of cheese for toppings, butter for sautéing, garlic bread, and parsley for our garnish. Since we are done with the mise en place, let's start! Now, I'm going to cook the all-meat creamy carbonara. First, boil the pasta in water with salt and oil. For this recipe, I've already cooked the pasta. The way pasta is cooked also affects its healthiness. So for a healthiest and tastiest way, cook the pasta al dente. It's an Italian term which means firm to the bite. So for 400 grams of pasta, prepare 4 cups of water. Adding salt to the water is for flavor, and it can make the pasta water boil faster. The oil will prevent the pasta from sticking together. Take note, for the cooking time, follow the instructions stated in the packaging. Turn on the stove. Put it in a low flame, then add butter. Adjust fire to high flame. Then sauté onion. And garlic. Cook until lightly browned. Add the chicken, bacon, and ham. Cook until done.
Lower heat and pour cream. Add evaporated milk. And stir to combine. Followed by the grated cheese. Set aside half of the cheese for the toppings. Season with salt and pepper. Then add basil. Let it cool. Toss cooked pasta into the sauce until well coated. Plate the pasta. And garnish. It's done! Here is our all-meat creamy carbonara. See you in our next videos for more exciting recipes. Gamsamida! Thank you! Paalam! Bye! Hi there! This is Jennifer Scarda. I'm teaching Beauty Care Grade 10 of Technology and Livelihood Education from Misamis Oriental General Comprehensive High School. Today, I'm going to show you how to apply shampoo to your client. Before you start, don't forget to wear your PPE, your personal protective equipment, like your headband, your apron,
and of course, your face mask. In shampooing, all you need are the following: shampoo, plastic cape, towel, washer, cushion, and of course, your client's chair. First, ask the client to remove all hair accessories and jewelries. Let the client sit and put on the first towel. Next is the capes. Adjust it if necessary to make sure your client feels comfortable. Then, place the second towel. This time, guide your client to the hair washer basin and make sure she is seated comfortably at the right height. The neck should form a seal with the basin. This will prevent water from running down their back, and place the hair in the basin. Turn the water on and adjust the volume and temperature. Check it by your wrist or palm to make sure the water is not too cold or hot on the client's scalp. Wet the hair down entirely. Avoid the water from getting into the client's face. And then, wring the hair to remove the excess water. Next is the shampoo. Pour a little amount of it into your palm, rub it well into your hands, and apply it to the hair thoroughly. Then massage by starting from the forehead and work your way towards the back in circular motion. Be gentle and consistent, especially in applying pressure to the scalp. Repeat your pattern twice. And then when you rinse, you have to remove all the shampoo out of your hands first and the nozzle. This will help to prevent any shampoo flying into your client's face. Rinse the hair to remove the first shampoo. Do the process with the second shampoo. Remember, the first shampoo is done to remove all the products and oils from the hair and scalp. The second shampoo is done to cleanse and treat the hair and scalp. After the second shampoo, rinse the entire hair and scalp properly. Check if the shampoo is already rinsed out, and wring the hair to remove the excess water. Then apply the conditioner. Get enough amount of it into your hands and rub it well. Apply it to the entire hair. Still give enough gentle massage. Same of what you did on your shampoo. But this time, give an extra minutes to the massage and work your way towards the back and on the side in a circular motion. When the application of conditioner is already done, remove first the conditioner out of your hands and on the nozzle. Then rinse the entire hair and scalp. Even the hard-to-reach nape area and behind the ears. Check well if the entire conditioner is already rinsed out. Wring the hair to remove the excess water. Dry up the hair using the towel. Grab the first side of the towel and bring it to the forehead and hold it with your hands. Next is the second side of the towel. Still, bring it to the forehead, overlap it, and seal it on the other side. This time, you already covered the hair with towel. Guide and assist your client to the drying area. Gently rub the towel in your client's hair and scalp. And this time, prepare your clients for hair drying activity. That will be our next video.
Good luck, keep up your good attitude towards learning. Thank you for watching. Till our next lesson, keep learning. Bye! Hi everyone, I am your virtual PE teacher for the day, and our topic is about basketball. But before we proceed with the video lesson, our objective is to learn about basketball under the sun. What I like about basketball is that the basic skills are easy to learn, and basketball is a good form of fitness activities, and it is fun to play basketball. In our country, basketball is popular among young and old Filipinos, and you may notice that each barangay has their own basketball court. And mind you, during fiesta, they always have a basketball tournament. But who introduced basketball in our country? It was the Americans who introduced basketball to the Filipinos. It was during the American colonization period that they introduced the game. Now, let's talk about the person who invented basketball. The person who invented basketball was James Naismith. So, who is James Naismith? James Naismith was a Canadian physical education instructor in Springfield, Massachusetts, USA. He invented basketball in December 1891. He used a pitch basket and a soccer ball. Then the goal of the game was to shoot the ball into the pitch basket. Now let's talk about the basketball equipment. So we have here the jersey, shorts, ball, the basketball shoes, socks, rim, and the backboard. Now let's talk about the parts of the basketball court. So we have here the following: the three-point line, the free throw line, the sideline, the baseline, the midcourt line, the basket, and the backboard, and the circle, or the center circle. Now in this slide, we'll be comparing the past and the present equipment. In the past, they used a basket and a soccer ball. And when you look at the player, you notice that they are wearing their school uniform and school shoes. Now let's look at the modern equipment. The backboard is already made of fiberglass, the rim is already metal, and there is a net attached to it. Then when you look at above the backboard, you have the shot clock. And as you notice also, the players are already wearing the appropriate basketball attire. Now, how to play the game? There are two teams of 5 players each. Then the regulation games, the high school have 8 minutes per quarter. The college has 20 minutes per halves. The NBA have 12 minutes per quarter. Then the game starts with a jump ball in the midcourt. Now there are 2 centers in each team. Then the referee will stand at the middle. Then once the referee tosses the ball in the air,
That will be the start of the game. Now let's talk about the scoring. The floor shot is 2 points. Beyond the 3-point line, you'll get 3 points. The free throw, 1 point for a successful shot. Then the ball advances by dribbling, passing, or shooting. And the game is won by the team with the most points after the time has expired. Now let's talk about the basketball positions. In each team, they have 5 players, and the 5 players has a designated position and roles. So we have the point guard, the shooting guard, power forward, small forward, and the center. So the guard, there are 2 types of guard. The point guard, the shooting guard. Oh, the point guard. The point guard runs the offense and usually is the team's best dribbler and passer. So they execute the offense strategy. Shooting guard is usually the team's best shooter. The shooting guard can make shots from long distance and it also is a good dribbler. So his role is to make shots from long distance range. Then we have the forward. There are 2 kinds of forward, the power forward and the small forward. The power forward is often the team's most powerful and dependent scorer, being able to score close to the basket while also being able to shoot mid-range jump shots from 10 to 15 feet from the basket. So Giannis and Anthony Davis are example of power forward players. And let's talk about the small forward. By the way, LeBron James is a small forward. So small forward is usually the shorter of the 2 forwards on the team, but plays the most versatile role out of the main 5 positions. He must have enough height and the ability to play on the inside as well as the agility to play on the outside similar to a shooting guard. Now let's talk about the center. The center is the tallest player on each team, playing near the basket. On the offense, the center tries to score on the close shots and he also rebounds. But on the defense, the center tries to block the opponent's shot and rebound the misses also. So we'll have a video so that you will have an idea of the positions and the roles of each player.
So that's it. In this video, you will learn about the different positions in basketball. According to their body shape and strengths, each player is given a specific role in the offensive and defensive organization of the team. Basketball is a team sport in which there are 5 positions. They can be divided into 2 categories: the outer positions and the inner positions. Firstly, the outer positions. First of all, there is the point guard. Their aim is to get the ball into the other team's half and run the offense. Next, there is the shooting guard. The role of this player is to shoot from long distances, but also to get into the other half sometimes and play within the key. Finally, there is the small forward. This is a versatile player, a bit taller than the shooting guard and the point guard, who has to be able to take long shots as well as to break into the key. The small forward can also position themselves close to the basket, and with their back to it, to receive the ball. Outer players stay behind the three-point line during the offense. This way, they can shoot, dribble towards the basket, or deliver a pass to players inside the three-point line. Secondly, the inner position. We will start with a power forward. Their role is to shoot near to the basket or from the end of the free throw lane, but they're still able to play further from the basket with long shots and dribbling while on offense. The last position is the center, the tallest player on the team. Often standing with their back to the basket, their role is to play within the key, in offense and in defense. He also has to be there for the rebound, retrieving the ball from beneath the basket after a missed shot. Inner players play close to the basket, either in the high or the low post. They use their size to defend their key and catch the rebounds. Depending on your skills and your body structure, find the position in which you are the most comfortable. However, many players are versatile and aren't limited to one position. Over to you. Now let's talk about the fundamental skills. So there are 3 fundamental skills: the dribbling, the passing, and the shooting. So dribbling is bouncing the ball on the floor continuously with one hand at a time. It is the only legal way that a player may maintain possession of the ball while walking or running. So we have a video for dribbling. In this video, you will learn the basics of dribbling. A player in possession of the ball can only move while dribbling. It is therefore essential for you to master the basic techniques. To dribble well, work on these 3 points: positioning yourself properly, controlling the ball, and dribbling low. First, positioning yourself. Standing in triple threat position, draw your hips back slightly to reduce the distance between the ball and the ground. Keep your back straight and your head up to take in as much as you can from your surroundings. Secondly, controlling the ball. To dribble, bounce the ball on the ground. Your hand should stay above the ball. If your hands go underneath the ball when you dribble, you are considered to be carrying the ball, and the ball will be turned over to the other team. Spreading your fingers, you should touch the ball with only your fingers. Do not use the palm of your hand. Remember to keep your wrist flexible. Don't hit the ball, but rather follow it as it falls. The ball will automatically bounce back at the same speed. Don't look at the ball, you should only need to feel it. To practice this, fix your eyes on a point in the distance. Thirdly, dribbling low. Never dribble higher than your hip level. Ideally, you should dribble at knee height. If your dribble is low and controlled, it will be difficult for your opponent to steal the ball from you. The higher and slower your dribble is, the more you risk losing the ball. Practice dribbling with both hands, as you won't always be able to use your dominant hand during games. To practice, try dribbling 2 balls at the same time, getting as low as possible. Over to you. So that's it.
That's how to become a good basketball dribbler. So next we'll proceed to passing. So passing in basketball is a way for players to move the ball on the court between teammates. So there are many types of passing, but we will only discuss 4 types of passing. So we have the bounce pass, chest pass, overhead pass, and a baseball pass. The bounce pass, a pass to a teammate that is made by bouncing the ball once. So chest pass is a two-handed pass from the chest and in a straight line to the chest of the player receiving the ball. Now we have the overhead pass. It's a type of pass in basketball where the player holds the ball over their head with both hands and then tosses the ball to a teammate. Baseball pass is a one-hand pass that uses the same motion as a baseball throw. This is often used to make long passes. So we have a video for the types of passing.
Okay, that's it. The video shows how to become a good passer. Hi guys, it's Coach Sophia. Passing is another important skill in the game of basketball. It is used to give the ball to a teammate. You want to be able to pass the ball properly to your teammate, so that way the other team does not steal the ball. In this video, we will learn the bounce pass, the chest pass, and the overhead pass. Coach Shannon and Coach Ruben will demonstrate passing. The bounce pass. Begin in triple threat position. Facing a teammate, using both hands, you will bounce the ball between you and your teammate. The teammate receiving the basketball should provide a two-hand target around waist level for the pass to arrive. When you receive a pass, you will immediately get into triple threat position. Let's practice passing to each other 3 times. Next, we'll learn the chest pass. Begin in triple threat position, facing a teammate. Slight bend in your knees. Pass from your chest. Take a step towards your target. Push through the basketball with both hands and pass the ball to your target. Your thumb will end pointing down, creating a backspin. When receiving a pass, provide two-hand target around your waist level for the pass to arrive and catch the basketball, establishing a triple threat position immediately. Let's practice passing to each other 3 times each. The overhead pass. Starting in a triple threat position, then quickly bring the basketball above the head with one hand placed on each side of the basketball, gripping it firmly with the elbows out. Use both hands equally to pass the basketball while stepping towards the target. When making an overhead pass, your hands should not travel back behind your head, as there may be a defender behind you that will steal the ball. The basketball should depart from just above your head, allowing for strength and quick release. Your hands should rotate through the basketball, following through with thumbs pointing downwards, pointing directly to the target. You want the pass to be crisp, located just over the defense without lobbing it.
Let's practice passing 3 times each. And the most important skill of all is the shooting skills. So the definition of shooting skills is throwing the basketball towards the hoop. So there are many kinds of shooting, types of shooting. We have the jump shot, the free throw, the layup, and my favorite, the slam dunk. So the jump shot, as you can see on the picture, Steph Curry is doing the jump shot. No? He released the ball once his feet is off the ground already. So what is the meaning of jump shot? A shot made while jumping. This shot is used usually when shooting at the 3-point arc. So we will have a video about how to do the jump shot correctly. Okay, those are the tips on how to perform the jump shots properly. In this video, you will learn how to make a jump shot. This type of shot means you will be less impeded by your opponent. To make a good jump shot, work on these 2 steps: being well balanced and coordinating your jump and shot. First, finding your balance. Before receiving the ball, you should already be ready to shoot with your knees bent. Position your hands, one towards the ball to receive it, and the other to the side, ready for you to shoot. Keep your feet shoulder-width apart and turn them towards the basket, with the foot on the same side as your shooting hands slightly further back. When you receive the ball, stay focused on your target and fix your eyes on the basket. At the same time, bring the back foot in line with the other foot.
Secondly, coordinating your jump and throw. Jump, extending your ankles, hips, and knees. The strength you need to shoot comes from the extension of the legs rather than from your arms. Take your shot in mid-air using the same action as for shooting on the ground. You can find out more about this in our video, How to Shoot. Finish the movement releasing the ball at the highest point of your jump. Your jump should be light, smooth, and vertical, and you should land in the same spot. Keep your eyes fixed on the basket throughout until you release the ball. To aim accurately, do not lift the ball behind your head. Lift the ball in line with your body, finishing just above the level of your head. The trajectory should be curved, ideally with a starting angle of 50 to 60 degrees to maximize your chances of scoring. The further you are from the basket, the higher the ball will have to go. If you are standing to one side of the basket and close to the key, aim for the corner of the small shooter square on the backboard to score more easily. Otherwise, shoot at the back of the hoop, which you should be able to see through the net. To be comfortable with jump shots, you will need to practice over and over. To get better, it may help to film yourself in order to spot your flaws and work on them. Over to you. Okay, let's proceed. The next is free throw. This is an unforced shot that is taken at the free throw line. So we will have a video on how to shoot free throw properly. So those are the tips on how to shoot free throw properly. In this video, you will learn how to shoot a free throw. Free throws are the only shots in basketball that can become automatic because the distance from the basket and the circumstances are always the same. To shoot a free throw, follow these 3 steps. Position yourself on the free throw line, perform your pre-shot routine, and shoot. First, taking position on the free throw line. Take position just behind the free throw line. Feet shoulder width apart. Put your stronger foot slightly in front, but make sure it doesn't touch the free throw line. Find a routine and repeat it exactly the same for each shot.
Free throws require confidence and focus. It must become automatic. Before receiving the ball, you can relax your arms by shaking them, miming the gesture or wiping your hands on your shorts. Once the ball is in your hands, take a deep breath. Some players like to use the grooves on the ball as marks to know exactly where to place their hands. Always keep your eyes locked on the basket. Third, shooting. To shoot a free throw, shoot as you would normally. Bend your knees to start the movement. Lift the ball up as you straighten your legs. Tuck the elbow in so that you have a vertical line made up of the hoop, your foot, knee, elbow, hand, and the ball. Release the ball at the highest point of the motion, arm extended and elbow vertical. Let the ball roll right to the tips of your fingers as you release it to give it a backspin. Free throws require strong mental and technical abilities. Keep count of your scores during shooting practices to track your progress. Over to you. Now the next is layup. It's a two-point shot attempt made by leaping from below, laying the ball up near the basket, and using one hand to bounce it off the backboard and into the basket. Now we have a video on how to perform the layup properly. So that's how you master the layup. Then the next is In this video, you will learn how to do a layup. Used very often in games, the layup is the easiest way to score, as it is the shot taken closest to the basket. To shoot a good layup, work on these two steps: jumping, and releasing the ball. First, jumping. The layup is a running shot. As you're shooting in the movement after a dribble to one side of the basket, using your outside hand so as to keep the ball out of your opponent's reach. Take the ball in both hands to start the layup, keeping it near your hip to protect it from your opponent.
If you're shooting from the right of the basket, onto your right foot, push off with this foot, take a big step forward without losing any speed. Put your left foot on the floor. Push off with the left foot to jump, raising your right knee and raising your chest to gain height. For a strong takeoff, your foot should be within the key. If you take your first step too soon, you'll be too far from the basket when you jump. If you step too late, you will lose all your speed and won't jump high enough. Secondly, releasing the ball. As you jump towards the basket, lift your right hand towards the ball from beneath. Hold the ball with your fingers pointing forward to do a layup. You can also try a push-up by placing your hand beneath the ball with your fingers pointing for a classic throw. Release the ball at the highest point of your jump. Aim for the top right corner of the square on the backboard, and you will almost certainly score. If you're shooting from the left side of the basket, take the first step with your left foot, the second with your right, and shoot with your left hand. You can also do a layup facing the basket. You'll need to shoot without hitting the backboard. To master layups and get used to protecting the ball, try practicing against the defender from both sides of the basket. Over to you. My favorite skill of all is the slam dunk. So what is a slam dunk? It's a method of scoring in basketball when a player puts the ball directly in the basket using one or both of their hands. So we will have a video on how to dunk properly. But we all know that you need to be tall for you to be able to perform the slam dunk. In the NBA, the shortest person to win the slam dunk competition was Spud Webb. He's only was only 5'7". So it's really amazing to see him dunk at a small height, with a small height rather. So the video
paste here. So to be able to jump high will help you perform the slam dunk. So $1,000,000 question, how can I slam dunk? Well, Mr. 5'4" is going to show you how to do that very, very quickly. Slam dunk is very simple. You want to jump up over 10 feet and slam the ball down into the basket. Huh? Yeah, let's take it again. All right, boys and girls, $1,000,000 question, how to slam dunk, all right? Number one thing, we already know the goal is about 10 feet off the ground. So the number one thing you gotta do is you're gonna have to jump up there and get it, all right? So you jump up there, you wanna be above the rim and slam dunking into the basket. Mr. 540, our expert on dunking, will now execute right now a one-hand and a two-hand slam dunk. Let's check him out. Now, we talked about slam dunking, jumping up in the air. Mr. 5'4" is going to show us. Now, there's two ways that you can jump off the ground, all right? We got the running one-foot jump off of one leg, extending your arm up in the air and dunking. And we have the 2-foot, you gather yourself with 2 feet, jumping up in the air and dunking the ball. Mr. 540 will demonstrate the 1-foot dunk. Closers. Now that is what I call a slam dunk. Now he will demonstrate the 2-foot power slam dunk. Ooh, now that is nice right there. That is nice. That's right, folks, and that is how you slam dunk with the Harlem Wizards. So that's the end of our video lesson. So we have learned the history of basketball, how basketball was introduced in our country, or who introduced basketball in our country. We learned the equipment in basketball, the parts of the basketball court, the player's position in a basketball game, then the fundamental skills in basketball. To become a basketball player, it entails perseverance, determination, to be able to master all the basketball skills. And that's all, folks. Thank you.